The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausahan ko dito, tamang oras mo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon at live na live tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For The Box. Umpisahan na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, nitong Sabado lamang ng gabi, isang sumbong ang ipinabot sa atin sa tanggapan ng isang concerned citizen. Minabutin na umano ni John Ray Comia na sa ating tanggapan na dalhin ng isang batang lalaki na kanyang nakita umanong palaboy-laboy sa Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. At nang aming alamin ang sitwasyon ng bata, napag-alaman naming naglayas pala ito dahil sa mapanakit umanong ama nito. Dahil sa sumbong na ito, ora mismo tayong umaksyon at nakipag-ugnayan sa City Social Welfare Office ng Legazpi City. Ang buong kwento, ating alamin, panoorin ito. Sumbong ko naman eh. 10 oras na ng gabi na magtungo sa tanggapan ng tabang ora mismo ang isang concerned citizen. Inilapit niya sa ating programa ang 11 taong gulang na lalaki na naglayas umano sa kanilang bahay dahil sinasaktan at ikinakadena umano siya ng kanyang ama. Kailan ka lang naglayas? Kahapon lang? Bakit sa bitsara mo napiling magstay? Para hindi po mahanap nila papa. Anong ginagawa nila sa'yo? Tiga ka din na. Tapos, alapado na pala po. Tiga batol pa po. Tapos, parang kuryente, auto po. Ba't nila ginagawain sa'yo? Minsan po, nalilit po ko sa oras. Ba't mo naisipan maglayas? Gusto ko lang po kasi makilaro. Umuwi naman po kung 7, di na po ako nag-uwi. Kasi alam ko na po yung gagawin po niya sa akin. Papanuin tapos kakadinahan. Saan ka natulog kagabi? Hindi ka natulog? Saan ka pumunta? Kahit saan po. Sino nagpapakain sa'yo? Naglayas ka? Ako. Anong ginagawa mo para makakain? Nagano po, parking. Sumasapat ba yung nakukuha sa pangkain? Pero po, nung may kikita po kung matandang naghihingi, binibigyan ko po ng pagkain. Ba't mo binibigyan sila kahit wala ka? Kasi po, ayun naman po yung mabuti. Nung kinatinan niya ako, sabi pag dahil ako nagdangog sa iya, kakadinahan niya ako tapos bibitayon. Ilang beses na nangyari yung gano'n na kinakadena ka ni papa mo? Nawa. Nagsusumbong ka ba sa mama mo? Bakit hindi? Binlock na po niya si papa. Hiwalay na si mama at si papa mo. Ba't sila naghiwalay? Nung sa gin po, sabi naginom para perme si papa kay gin. Tapos pag nabubuyong, Sinasaktan si mama mo?
Dati na po ako nagalayas. Pang-anim na po to. Paglasing na po kaya si Papa. Pag uli ko pong sinusupo ninda ako. Tagabadulan po ako mas malani. Saan ka pinapalo? Dito, tamas dito. Minsan po dito. Ano yung masakit sa katawan? Anong ginawa dyan ni Papa mo? Pinalo po. Para po hindi na po ako makalis. Inaano po ako niyang martilyo. Kung dahil daw ako masunod, mamartilyon daw niya ako sa kamot tapos sa bitis. Pinapalo po dito. Tapos sinasuntok po ako. Nung kaganina lang pong hapon, sinuntok po ko dito nung nasa 7-Eleven po ako. Nakita ka niya? So hindi po ako sa mama. Buti hindi ka hinila pauwi sa inyo. Hinihila po. Ano nangyari? Ba't hindi ka nakasama? Kaya to sira kasi hinila ka niya? Paano ka nakatakas? Nagkapit po ako sa mga matigas na bagay. Tapos nung hinila niya po ako, hindi po ako bumitaw. Pagkatapos nun, Bumili po yan ng kadena. saan niya gagamitin yung kadena? Sa akin. Ang ginagamit po sa kadena, so gamit po sa aso. Pero po ngayon, bumili na po siya. Sino gusto mo ngayon mag-alaga sa'yo? Mama. Gusto mo si mama mo? Ano gusto mo sabihin kay mama? Gusto ko na bumalik. Ora mismo rin tayong nakipag-ugnayan sa tanggapan ng City Social Welfare Office ng Legazpi City, maging sa Women's and Children Protection Desk ng Legazpi City Police Station. Ngayon, dadalhin ka namin sa police station muna, ha? Ayaw mo? Ba't mo ayaw? Bakit ayaw mo? Baka po kasi kilala nila si Papa. Natatakot ka sa police? Dahil makinig ka kay ate, ha? Ganito gagawin natin. Dadalhin ka namin muna sa police para makuha yung information mo, yung details mo, para din mapanagot yung papa mo dun sa ginagawa sa'yo. Siguraduhin ni ate na hindi ka malalapitan ni papa mo, ha? Matapos namin na makumbinsi si Ben, ay agad din namin siyang dinala sa Legazpi City Police Station. Pagdating namin sa impila ng pulisya, ay agad naman na kinuna ng salaysay si Ben ng tauhan ng WCPD. Bakas pa rin sa mga sugat sa balat ni Ben ang hirap na kanyang dinanas sa pagmamaltrato umano ng kanyang ama. Ayon sa PNP, maaring masampa ng kasong child abuse kung sakaling mapatunayan na totoong minamaltrato si Ben. Sa ngayon kasi, yun na, automatic, upon receive namin baga sa complaint, kinontak namin yung CSWD. Sila na po ang gagawa ng paraan para makontak din yung mother. Kasi allegedly, baga sabi ng bata, sinasaktan siya. Pag alam mo na ang perpetrator is tatay niya, ano po yung next step na gagawin? Hindi naman yung binibigay kaagad sa kanila. Kasi pipili sila kung saan mas safe ang bata. Halimbawa, yung mother, kayang ilayo yung bata muna for the meantime, yun na muna. Or hahanap ng pinaka-nearest relatives na pwedeng mailagay yung bata kung saan siya mag-iisip. Pag nahanap na daw po kasi yung nanay, papupuntahin po dito sa Legazpi para mag-ano din sila ng ma-interview kung ano talaga na may abuse na nangyayari sa bata. Upon pagpunta talaga dito sa office, nakita naman natin na may tama yung bata sa likod. So, sabi niya baga, sinasaktan siya ng tatay niya. Sa CSWD po, interviewin nila. Kung ma-prove talaga po na kailangan file ng kaso yung tatay, i-refer pa rin po nila dito sa amin. Mag-undergo ng medical examination yung bata, then ipoprocess din po namin ang pag-file ng kaso. RA 7610, doon yung papasok, child abuse.
May panawagan din ang PNP sa mga magulang na sinasaktan ang kanilang mga anak. Pag mga bata kasi andyan yung makulit, yung syempre siguro bilang magulang, yung pasensya, hahabaan. Kasi anak mo yan eh. Kung hanggat hindi mo pwedeng saktan, huwag mong sasaktan. Pangaralan na lang para may hindi pwedeng sa physical na pamamaraan. And kahit sa verbal, may nangyayaring verbal abuse ng mga sa bata. Dahil sa kalagayan ni Ben, minabuti rin ng PNP na dalhin siya sa tanggapan ng CSWD na kanyang magiging pansamantalang tirahan. Ngayon, tutulog ka muna dito. Di ba sir, hindi naman po hayaan na makaano po yung bata. Tapos kasi si tatay niya. Responsibilidad ng mga magulang na disiplinahin at palakihin ng tama ang kanilang mga anak. Ngunit, hindi kailanman tama na pagbuhatan sila ng kamay. Ang reklamong ito ay tututukan ng ating programa upang hindi na muling masaktan pa si Ben ng kanyang sariling ama. At yan mga kaaksyon ang naging karanasan ni alias Ben sa kamay umano ng kanyang sariling ama. At nasa kabilang linya ng ating telepono ang nagmagandang loob na tumulong kay alias Ben na si John Ray Comia. Magandang hapon sa iyo, John. Magandang hapon po. Opo, sir. Kami po ay saludo sa iyo at una sa lahat, maraming salamat at kami ang pinagkatiwalaan mo para maasikaso ng tama ang kalagayan ni alias Ben. Sir John, maaari nyo bang makwento kung paano nag-cruise ang landas nyo ni alias Ben? So, naglalaro po kami nun ng mga kaibigan ko ng tournament sa may Orasite. Tapos, nakita ko lang po siya na nakatameme. Tapos, maya-maya, yung isang waitress, binigyan siya ng pagkain. Akala ko lang kanina, yung batang, badyaw lang na pumupunta doon. Pero sabi ko parang malinis siya kumpara sa mga ibang batang badyaw. Tinanong ko kung hinahanap siya ng magulang niya. Sabi niya naman hindi. Tapos, maya-maya, napapansin ko na parang ayaw niyang kumain. So, kinausap ko po siya. Nang nakausap ko na po, sinabi niya po ang sinabi niya lang na una sa akin is, lumayas siya. Opo. Tapos, natatakot po siyang magsabi sa una. Pero, kinausap po namin ng maigi. Tapos, pinapalma namin. Doon niya na po na kwento na ayaw niya umuwi kasi kinakadena daw siya. Tapos, pinapalo ng tatay. Tapos, opo. Nang narinig ko po yun, kinanta ko po yung nanay ko kasi may kakilala po siya sa Ako Bicol na pwedeng makatulong. Tapos, doon na po namin na po yung plano na idala si Ben sa Tabang Ora mismo. Opo. Sir John, tanong ko lang nung nasabi or nakwento ni alias Ben, itong karanasan niya, ano yung naging reaction mo na sinasaktan pala itong bata dahil kumbaga naglehas na? Ang naging reaction ko po una is nagalit po ako dun sa tatay. Kasi bata po yan. Hindi po yan aso o ba't niya kinakadena? Ba't niya sinasaktan ng gano'n?
nagalit po talaga ng una. Tapos, pababa na po kami sa third floor. Napansin ko rin po na takot rin po si Ben na bumaba. Kasi sabi niya daw, hinahanap siya, baka kaladya rin daw siya. Opo. Nung nakita mo ito si alias Ben, talagang nakita mo na yung mga pasa sa kanyang katawan? Sa una po hindi. Tapos, nang sinabi niyang sinakadan na siya, na tinignan ko na po yung mga, yung binti niya, yung kamay niya. Tapos doon ko lang po napansin na may mga pasa-pasa talaga siya. And nagsasabi na po siya ng totoo. Okay. So paano mo naman, Sir Jan, na naisipan na sa aming tanggapan mo na siya dalhin na nung gabing iyon? Sa una po, ang nanay ko po kasi dating volunteer sa GSWD. So, tumawag po ako sa kanya. Tapos, ang una niyang sinabi sa akin is idala sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Apo. Tamang-tama po yung nalapitan niyo po, Sir Jan. Dahil po dyan, maraming salamat po, John Ray. Opo. Apo. At para naman sa update, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Lea Daet, ang Social Welfare Officer 3 ng City Social Welfare and Development ng Legazpi City. Magandang hapon po, Ma'am Lea. Maraming hapon din po, sir. Opo, ma'am, kamusta na po yung sitwasyon ngayon ni Ben? So far po, maayos naman yung bata, maayos kausap, and nakakapag-express naman po kung ano ang gusto niyang mangyari and ano ang yung mga plano niya. Opo. Ma'am, sa ngayon po ba, may lead na po ba tayo kung sino po yung mga magulang nito? Initially po, nakipag-coordinate na ako sa barangay kahapon, and ang agreement namin ni Cap, papuntahin dito ngayong umaga yung tatay na alas 10. Pero unfortunately po, hindi dumating. And nakikipag-coordinate po ulit ako kay Cap mamaya kung ano ang nangyari at hindi dumating yung tatay. Binalidate ko din po kung may blotter sa barangay for a missing child, kung itong sinasabing tatay ni Ben, nagpa-blatter ba ng nawawalang bata. So far po, walang report sa barangay si tatay, and wala ding report sa police station na nawawala yung anak niya o hinahanap niya ang kanyang anak. So, ibig sabihin, ma'am, alam na natin kung sino yung tatay nito, ma'am, ni Ben? Opo, kasi nasabi naman ng bata kung ano yung pangalan ng tatay. Pero, hindi po pa siya nakakausap tungkol dito sa anak niya. Kasi hindi po siya dumating sa oras na ibinigay namin para pumunta po siya dito sa opisina. Opo, sa pakikipag-usap natin, Ma'am Lea, kay Ben, ano daw yung gusto niyang mangyari? Gusto ng bata ay umuwi sa kanyang magulang. Pero sabi nga natin, malayo ang magulang, nasa Silang Cavite. And then wala pa tayong lead kung saan ba sa Silang, anong barangay. Kasi walang idea yung bata. Opo. Kahit sa Facebook, hindi niya rin makita, hindi niya maituro sa amin. Wala din siyang alam ng mga pangalan ng kamag-anak. Wala din po siyang alam, kumbaga pangalan lang ng nanay ang alam niya. Other information with that po, wala siyang alam, zero information po ang bata. Opo, kailan daw yung huling nakausap ni Ben yung kanyang nanay, ma'am? Sabi niya maliit pa daw po siya, wala siyang maibigay sa akin na sabi, kung kailan niya nakausap, kung kailan naghiwalay ang tatay at nanay niya, wala pong maibigay si Ben. Ang sabi niya lang sa akin, matagal na. So, ibig sabihin, Ma'am Lea, opo. Ayun po sana yung mga bagay na ikaklaro po sa tatay. Kung pumunta siya dito kaninang alas 10 na usapan namin ng barangay official, ng punong barangay ng kanyang lugar. Opo, so paano kaya ito, Ma'am Lea, kung walang koneksyon ng bata sa nanay? Ano po ang mangyayari? Saan pupunta ang bata?
Oo. We'll try po all the efforts. Ang CSWD po, we'll try all the efforts to locate the mother. Kung kailangan namin na makipag-coordinate doon sa MSWDO or CSWDO ng lugar na sinasabi niya, gagawin namin po yun. Kausapin namin yung dati kasi kahit papaano, baka may maibigay siya mga information tungkol sa kanyang dating kinakasama o yung nanay ni Ben. And then, syempre, pagpaplanuhan din natin with the tatay, ano na ba yung gusto mangyayari, and pabigyan din ng tamang counseling si tatay ng kanyang ginawa. Kasi, ano pa lang ngayon, kumbaga, information lang, yung side ng bata pa lang ang naririnig natin. So, kailangan din natin makausap ng tatay, ano ba yung nangyari. And pangalawa, ang sabi ng bata, ayaw niyang ulit sa kanyang tatay. At respeto natin yun. Pero kailangan muna natin makita ano ba yung mas nakakabuti sa bata, ano ba yung best interest, ano ba yung welfare na pwede sa kanya. Kasi kung hindi talaga po pwede na isauli pa siya sa kanyang tatay dahil kung mangyari ulit or hindi makapangako si tatay na hindi niya nauulitin, kung hindi rin namin mahanap ang kanyang magulang, pwede natin siyang ilagay muna sa isang institution na nag-cater sa mga kagaya niyang edad. Opo. Ma'am, gaano po ito katotoo na hiwalay na daw itong tatay ni Ben at ang kanyang ina? Sa base po sa sabi ng bata, hiwalay na. Pero walang maibigay na impormasyon sa akin si Ben kung kailan nangyari, naghiwalay. And may mga kapatid daw siya na nandoon sa nanay niya, pero hindi rin niya sa akin maibigay yung mga information tungkol sa kapatid niya. Okay, so ibig sabihin ma'am, siya lang yung nag-iisang hawak ng tatay niya ma'am, pero may mga kapatid pa siya dun sa mga sa nanay niya. Opo, ang sabi niya sa akin, hinatid daw siya dyan ng nanay niya. Tinatanong ko kung kailan, sabi niya hindi niya maalala. And may sinasabi siya na tumira sila dati sa Nabasan, sa Bicol. Sabi ko, saan ba particularly sa Bicol? And sa inyo na Nabasan. Hindi niya rin maibigay kasi sabi ko, ang lawak-lawak ng Bicol, itong tinitirahan mo dito is Bicol. Kasi ang sabi niya, palipat-lipat sila ng lugar. So yun po yung mga bagay na yun ang kailangan ko pa na i-validate sa kanyang tatay. So far po, waiting din ako sa barangay kung kailan nila mapapapunta dito yung tatay. Initially po yung usapan namin ay kaninang alas 10, pero walang dumating, kaya baka ngayong hapon after lunch, mapuntahan po ang barangay or makausap ulit namin si Kap kung ano ang nangyari at bakit hindi mamating yung tatay. Opo, ito pa ma'am, si alias Ben ay nag-aaral pa. Paano na po yung pag-aaral nito? Si Ben ay nag-aaral pa. Parang transfer din siya dito sa eskwelahan na kung saan siya nakatira. So, yung mga bagay naman po yan, sir, merong mga consideration na kung hindi man nakapag-aral yung bata ng ilang araw, pinapakiusap naman namin yun sa teacher. Kasi malaki naman yung naging dahilan bakit hindi siya nakapag-aral. Opo. Ano po, ma'am, ang asahan nating mga susunod na aksyon patungkol po dito? Ang nakaplano na kami unang-una, kailangan namin talaga makausap ang tatay. Para doon natin makita saan ba yung dapat ilagay ang bata, yung custody niya. Kasi yun yung isa sa tinitingnan ko dito, baka mayroong ibang relative na kung hindi talaga maalagaan ng tatay, kasi ang sabi naman ng bata, kaya siya napapagalitan kasi gabi na siyang umuwi, makulit siya. Yung mga bagay na yun ang gusto namin malinawan. Kasi sabi nga natin, kailangan din aware yung bata, yung kanyang responsibilidad bilang bata. Si tatay din, dahil kailangan aware din siya, ano ba yung duties niya, ano ba yung mga responsibility niya as a tatay. Opo. Hindi lang doon sa kailangan niyang disiplinahin ng pananakit. May mga way din para madisiplina ang bata na hindi niya masasaktan physically. Baka yun yung mga kailangan na maintindihan na tatay, yung paano niya didisiplinahin ang anak niya na hindi niya masasaktan physically yung bata. Yung si Ben din, kailangan niya din na maintindihan ano ba yung responsibilidad niya bilang bata. Hindi yung pagka na siya din galing na rin sa kanya, sinasabi niya na kaya siya napaglilitan kasi alas 8 na ng gabi siya umuwi. Tapos
makulit din daw siya. So yun yung mga bagay na kailangan din na iproseso sa bata. Opo. Ma'am Lea, kung sakali pong mapatunayan itong pananakit ng ama, kasi nakita natin sa VTR, talagang merong mga pasa itong bata, ano po ang maaring karapin na kaso nitong tatay? Base naman po sa Republic Act 7610, ang sino man na nanakit sa bata, physically man, emotionally, psychologically, ay may lang kaparusahan. So pwede po siya patawan ng tawag nito, kasuhan ng physical abuse under Republic Act 7610. So kailangan lang din na makumbinsi ang bata na karapatan niya na mag-file ng case against his father, or baka may ibang gusto yung bata. Kasi tinitingnan natin dito, sa pag-file ng case din, kailangan din ang testimony ng bata. Ready ba siya? Gusto niya ba talagang file ang case ng tatay? So yun yung mga bagay na yun na kailangan na pag-usapan ng bata, ng biktima. Kasi unang-una po, siya ang magtetestigo, siya ang uupo sa witness stand para patunayan yung ginawa sa kanyang mali ng kanyang tatay. Opo. Ma'am, para din kung in case man ready si Ben na mag-file ng case against sa tatay niya, syempre susuportahan namin yun. So kapag nag-file ng case against sa father, ibig sabihin po nun, hindi pwedeng umuwi si Ben doon sa tatay niya, kasi syempre may nakafile na case laban doon kay sa tatay niya. In case naman nagsabi si Glenn na hindi ko ako magpa-file, gusto ko lang na umalis na sa tatay ko, gusto ko lang na makita niya na pagsisihan niya yung ginawa niya, pwede naman po yun. Kakausapin namin yung tatay and mabigyan siya ng tamang counseling. Sabi ko nga, yung mga duties and responsibilities niya as a father na hindi dapat yung ginagawa sa mga bata. Opo, ma'am, maitanong ko lang para sa kaalaman din ng ating tagapakinig at tagapanood, gaano po kabigat ito pong kasong pwedeng kaharapin ng kanyang tatay? Oo. So, para sa informasyon po ng general public, maging familiar po tayo sa Republic Act 7610, sa PD 603. Ito po yung mga paglabag ng pananakit ng physical, pananakit ng emotional, sekso na pang-aabuso sa bata. Kasi may kaukulang po itong kaso na pwedeng ikaso sa sino man ang mga aabuso sa bata. So alam natin na, kumbaga, nasa panahon tayo ngayon na sabi nga makukulit na daw ang mga bata, ang hirap ng disiplinahin. So marami namang pamamaraan kung paano madisiplina ang bata na hindi mauuwi doon sa pananakit. Kasi sabi nga natin, kung hindi natin kukontrolin ang ating emotion, kaiirali natin yung galit, baka hindi lang galos o kung ano ang maranasan ng bata, baka mauwi pa ito sa pagkabalda ng bata o pagkamatay. Opo, tama po. Opo, i-quote ko lang ma'am yung sinabi mo mama, kahit hindi physical, kumbaga emotional, pasok pa rin dito sa kaso. Emotional, physical, psychological, and then sexual na pang-aabuso. Opo, dahil po dyan ma'am, sino po ang maring asahan sa pagsampa ng kaso laban sa tatay ni Ben? Ang unang pwedeng magsampa ng kaso sa tatay ni Ben, syempre yung biktima. Ngayon kung dahil minor si Ben, hindi siya pwedeng magsampa ng kaso na siya lang, mag-a-assist po ang DSWD. Kami ang tatayo na magiging guardian ng bata sa pagpapile po ng case. Pero sa pagpapile po ng case, yung i-ready yung bata, yung mga proseso na pagdadaanan niya. Kasi sabi nga namin sa pagpapile ng case madali. Pero kailangan ipaalam sa bata ano yung mga pagdadaanan niya. Kasi baka in turn, andoon na kami, nasa kalagitnaan, biglang magsabi niya yung tatay, ay yung bata, ayoko na, gusto ko na lang patawarin yung tatay ko. Yung may, kumbaga, kailangan na dumaan muna yung bata sa counseling na maintindihan niya yung proseso ng mga pagdadaanan niya. Opo. Ma'am, dito ma'am sa Legazpi City, tumataas na po ba ang mga kaso na katulad nito ni alias Ben? So far, hindi naman siya wala. For this 2024, first time po ito reported case ng physical abuse. Pero marami po tayong mga cases ng sexual abuse.
family man ang perpetrator and non-relative, meron tayong mga cases. Apo, dahil po dyan ma'am, maraming salamat po sa inyo Ma'am Lea Daet, ang Social Welfare Officer 3 ng City Social Welfare and Development ng Legazpi City. Maraming salamat po and saludo po kami sa inyo. Maraming salamat din po, sir. At ito mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Tabang ora mismo, pinabayaang dog pound sa Masbate, ora mismo nating binigyan aksyon ang buong kweto. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral.
Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Lumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo. Itong mga kaaksyon mula sa Masbate, isang sumbong ang ipinaabot sa atin ng isang concerned citizen nang matagpuan niya ang isang dog pound sa San Jacinto, Masbate na tila pinabayaan na at hinihintay na lamang na mamatay ang mga nahuhuling aso. Gaano ito katotoo? Alamin ang buong kwento. Tutukan ng aming team, panoorin po natin ito. Maliit. Nakakalat ang pagkain. Mabaho. At ang malala pa rito, isa sa mga aso na nahuli ang patay na. At ang ulo nito ay nakaibig pa sa pagitan ng bakal. Hello,
Ganito dinatna ni Catalina Canturia ang sitwasyon ng mga aso sa isang dog pound sa San Jacinto sa Masbate. At upang mabigyang aksyon itong alalahanin, idinulog ni Catalina ang problemang ito sa aming programa. Paano niyo po nalaman itong sitwasyon po ng mga asong dalang po ito? Nung isang araw po, pumunta rin po dito yung kapitbahay namin na teacher. May mga alaga po siyang aso. Sabi niya sa akin, Palya, halika pa, samahan mo ako doon kasi magpapakain ako sa mga aso. Sabi ko saan? Sabi niya, doon sa dog pound. Sabi ko, sige, punta tayo. Pagdating ko doon, hindi ko naman ini-expect na gano'n ang makikita ko na may isang patay na aso. Tapos, napakarumi at gutom na gutom yung mga aso doon sa uhaw na uhaw. So, ibig sabihin, wala pong nakatokang nag-aalaga sa mga nauhuling mga aso dyan po sa inyong lugar? Meron po. Kaso nga lang, halos hindi nga nila pinupuntahan doon eh. So, ibig sabihin po, sa inyo pa lang po, Nanay Catalina, masasabi nyo na po talagang napabayaan po yung mga aso niyan? Opo, napabayaan po. Okay. Pinuhuli, saka napabayaan. Alaga or mag-overlook or mag-oversee ng pound. Para sa maaaring legal na aksyon, pinaunlakan kami ni Attorney Roger Abitria IV, ang animal welfare advocate. Una-una, sino po yung nakatoko mag-maintain ng pound? Siya yung mananagot doon. Not just for administrative sanctions, but more so for a criminal case. May criminal liability siya doon under Animal Welfare Act kasi yung pagpapabayaan niyang yun, kasi siya po yung possessor ng animal o nasa custody niya yung animal, na nag-cause ng death doon sa animal, malnutrition doon sa iba. So, especially kung public employee or officer pa siya, so higher. Hindi na rin kami nag-aksaya ng oras at agad kaming tumungo kasama si Ednalyn Cristo, ang head volunteer ng TAARA o the Albay Animal Rescue Alliance sa bayan ng Jacinto sa Masbate. At nang kami ay nakarating na sa dog pound, wala ng mga aso sa kulungan at tila nilinisan na rin ito. Amin ring napansin na sa lawak ng lupain rito ay maliit na espasyo lang ang inilaan para sa sinasabi nilang dog pound. Personal din naming nakausap si William Don Alimanana, ang Farm Foreman Livestock Coordinator ng Municipal Agriculturist. Imposibleng andito siya na mangyari yun. Mariing sinabi ni William na hindi sinasadya ang pangyayari. Yung pangyayari na yun, pumunta sila umaga ng Sabado. Kung yung aso na patay, kung mga 3 days na yun, ay dapat inuuog na siya. So putitog pa lang, langgam pa lang. So ibig sabihin, Friday kasi ng hapon galing ako doon eh. So ibig sabihin, nangyayari yung incident. Mga gabi, madaling araw. Just imagine you seeing a dog. Ngunit para naman sa head volunteer ng TAARA na si Ednalyn Crist, kinakailangan pa rin na mabigyan ng hustisya ang namatay na aso. Sa animal advocates kasi we are masyadong malalim yung naging effect ng issue. And I believe that's accident talaga. But we all know na in every situation, there's always a person in charge. Ay, hindi na nakalabas ang aso nun dahil talagang pinilit niya ipasok ang ulo niya eh. So siguro ko, nagpipilit din siya na makalabas, ang katawan niya, siguro ko nanghina na, wala na din na siya nakabalik. Para naman kay Abigail Almosara, ang officer in charge ng Municipal Agriculturist, hindi sinasadya ang nangyaring pagpapabaya. Ang suggest ni Mayor is ayusin yung dog pound, i-extend, and ayusin yung mga rehas. Ngayon po, tigil po muna talaga kami. Wala po munang operation since yun nga po, iaayos po muna namin yung dog pound. Kaya ang inaano po namin ngayon, nagbabahay-bahay po kami, sabay paalala po sa kanila na pakiusap sa mga dog owner na itali po yung kanilang mga aso. Binisita rin namin si Nanay Catalina, ang concerned citizen na nagpadala ng alalahaning ito. At sa kanyang bakuran namin nadatnan ang 3 aso na nailigtas niya mula sa dog pound. Sa totoo lang, hindi ko naman talaga intention na parang mag-boom yung ang intention ko lang talaga
is binidyo ko yung mga aso, saka pinost ko para kung makita ng may-ari ng aso na andun yung aso niya, kunin na niya. Sabi ko pa nga doon sa post ko, kung may makakilala dito sa aso na to, pwede nila akong kontakin, sasamahan ko silang kunin yung aso. Para kay Miss Ednaline at Catalina, aksidente man o hindi, ay kinakailangan pa rin na may managot sa nangyari. Kaya nitong ika-20 ng Pebrero, kami ay nagtungo sa San Jacinto Municipal Police Station para maisampa na ang formal na reklamo. At dahil sa sitwasyong ito, ang mga animal welfare advocate ng San Jacinto ay bumuo ng grupo sa ngalan ng namayapang aso na si Brownie at pinangalanang Balay ni Brownie. At yan mga kaaksyon ang tinutukan ng aming team dyan sa Masbate at maging mensahe din sa mga pet owner na maging responsable. At yan ang aming ating mga natunghayan nating mga reklamo sa Atinaing ngayong hapon at ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga kaaksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pila